pa rin. Iyo, ito. Karigusan nigdiyo. Paliw, pupunta. Bye. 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 Mga sisay ka. Pai, maapat na tabi na, Pai. Mga sisay ka mo. Mga, talaga lang po kami. Mga karigos ko na, bye. Makarigos lang po kami. Makarigos ka mo. Iyo po. Ayo po. Kamu dua makarigos. Iyo po, makarigos kami. Yan. Kamu binabalaan ko kamo. Kung kamu makarigos, ay mo makarigos. Ano, Pai? Kada ako like ginakarigos dahil na nakabalik. Sa tubot naman ko yan. Maaman yan? Ayaw man dyan, At ako bye. na nagkakarigos na yun. Hindi ko sa inyo. Parto, pag-ibig pa. Kung di ko maniniwala sa kuya, sige. Basta dinalaan ko na kamo. Basta binabalaan ko kamo. Itong diwata na ito na maputi ang likod. May tumanlogon. Dahil na nindo pagtuyawon. Iyo, tabaka ko ano mangyari sa itong dua. Iyo. Diwata pa, di may diwata na dyan. Para tubod ka Para dyan. tubod. Tubod ka man dyan, Pai. Telasari lang yan. Mayo man dyan, diwata. Katubod mo man dyan, pa. Dyan. Lahat, Pai. Bye, salamat. Ako ang diwata ng kagubatan. Ako ang diwata ng katawian. Ang maikinan. Kulang lagi. Ano ko? Katamanan ko. Anak nama, ini Obama. Ini Obama, oh. Kundi sigda maniwala sa kuya. Tirak makatunduang ito. Dahil kadakol na ang mga nagkararigos dyan. Kaday na nakabaralik sa indang lugar. Ngunyan, pero di ko matitios tong duwang ito. Tatabangan ko manggiraran. Aantabayanan ko sindan duwa. Hanggang sa magkarigos sila. At yan na rin. A few inches later. Makarigos, manggari kita pa din. Hindi naman yun. Iyo, magayon baga. Ano ng view? Magayon baga pati. Antisan, maliputong garo dyan, ano? View pa rin, malikot lang yun. Baga. Tanda na yung palit. Ang tawag dito. Babae ka. Pinali ng babae. Babae. Ang puting babae. Babae. Pinali nga kami dito pa ako. Ang babae dyan. Ayo. Ikaw baga. Ang babae. Saro man pala ng bubo. Pasakan ng bubo. Pinailing kita dito ba? Aamuhan kita kaniyo. Bye! Hindi na kayo, bye! Hindi lang! Ang babae doon, tayo ang babae. 3 hours later.
Pero si Dua. Hindi na ayun si Dua. Pamapamak kung Dua may marawat na plano. Pero tutubod sa kuya. Delikado din lang malamot yung sararo mo na yan. Salamat. Malalamos ako. Matapang-tapang ka, kami pala may malungkot sa iyo. Sabi ko na kaya, ikaw magkakarigos. Dapat ako malalamos. Ayos ka, Pai! Pai, ayos ka lang! Ayos ka, Pai! Ayos ka! Lamusta na rin lugod-lugod na ko. Lamusta na lugod-lugod na ko. Kamalis! Maudin ako, maudin ako.